Gimas nila kini kalkalunay. Nagbanglo-banglo. Pray muna tayo kakapsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ito yung masarap sa dinengdeng or inabraw kapag kabagong luto kain agad. Mainit-init. Ay na, Diyos ko puro de. Gimas ng George. May samampay. Gimas nila kini kalkalunay. Baunang subo para sa inyo. Panalo. Tilapia, ulo. Patola.
Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po na busog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Then they will live happily ever after. Maraming salamat.